Nagsimula ang anime sa mga marino na may nakitang isang drum sa dagat. Gamit ang lubid ay kinuha nila ito sa pag may laman itong alak. Nanlaki ang mga mata ng watchman nang makita ang barko ng mga pirata kaya agad na sinabi sa mga kasama. Agad silang inatake ng mga pirata ng mga cannonball na naging dahilan para magpanik ang mga pasahero sa loob. Ngunit habang nagtatakbuhan ng mga tao ay natuwa pa si Nami. Nagpakita ang kapta ng mga pirata na si Alvida. Nang mapinsala ang pampasaherong barko ay gamulong ang drum sa loob. Saka lumapit ang barko nila Alvida at ikinabat ang mga hawk para makatawid ang mga pirata, ngunit si Kobe ay natatakot sumugod kaya tinapon siya ng kanyang kapten papunta sa pampasaherong barko, at muntik pa siyang tamaan ng sumugod na din si Alvida, saka nagpakita sa mga tao para pagnakawan ang mga ito. Samantala si Kobe ay nagpunta sa kusina at nakita ang drum na gumulong. habang si Nami naman ay nagpunta sa barko ng mga pirata para magnakaw, ngunit nang makita siya ng isang bantay ay pinuntirian niya ang itlog kaya bagsak si Mang Kanor. Kinuha ni Kobe ang malaking drum sa pag-aakalang may laman itong ala ngunit kinuha ito sa kanya ng mga kasama at nagbanta na huwag magsusumbong sa kapten nila. Bubuksan na sana ito ng isang pirata ngunit biglang lumabas si Luffy kaya napatulog si Damulag. Sumugod ang dalawang kasama pero naputol ng bida ang mga espada nila kaya napatakbo na lang ang mga ito. Pagkatapos ay nagpunta ang bida sa storage room kung saan nakahanap siya ng maraming mansanas, at dito ay ikinwento ni Kobe na manging isda lang dapat siya pero aksidenteng nakasali sa mga miyembro ni Alvida. Patuloy ang paghakot ng mga pirata sa mga kayamanan. Nang isumbong si Luffy, na mga tauhan sa kapten nila, hindi makapaniwala si Kobe na nais ni Luffy na maging hari ng mga pirata, kaya binatukan siya nito, napagtanto ni Kobe na nais niya na rin tahakin ang nais niyang landas na maging isang marin para hulihin ang mga pirata, subalit gumuho ang kisame dahil dumating pala si Alvida kaya todo ang inig ng itlog ni Kobe, tapos tinawag ni Luffy na tabachoy si Alvida kaya galit na galit ito pero nakatakas ang dalawa, sa kakinalaban ni Luffy ang mga pirata na nasa itaas, pero dahil napakarami ng na mga ito ay pinahaba niya ang kamay at saka sumugod sa mga ito kaya naubos ang mga tauhan ni Tabachoy. Habang abala sila ay nakapagnakaw na si Nami. At nang mapansin ni Kobe na desidido si Luffy ay sinabihan niya si Alvida na ito ang pinakapangit na matandang Tabachoy na nakilala niya kaya tawang tawa si Luffy. Galit na galit na si Alvida kaya takot na takot si Kobe. Ngunit pag ni Alvida ay sinalag ito ng ulo ni Luffy pero dahil isa siyang goma ay wala itong epekto kaya gamit ang goma goma no pistol ay nagawang mapatalsik si Alvida. Nagulat ang mga pirata sa nangyari sa kapten nila, nang biglang yumanig dahil dumating pala ang mga marine. Kaya tumalon si Luffy sa isa pang bangka kaya nakita niya si Nami sa ibaba. Tagumpay na nakataka sila Kobe at Luffy sa mga marine. Nang mapag-usapan ng tungkol sa Pirate Hunter na nais daw gawing crew ni Luffy. Kaya nagpunta sila sa bayan kung nasaan ang Pirate Hunter. Nagpunta sila sa base ng mga marine at pagsilip sa bakod ay nakita ang nakakatakot na Pirate Hunter. Ngunit may pumasok na isang batang babae para bigyan ng pagkain ng lalaki pero ayaw niya itong tanggapin. Dumating ang anak ni Captain Morgan at kinain ng dala ng bata subalit masyado daw itong matamis kaya tinapaktapakan. Umiyak ang bata dahil sa nangyari. Saka ipinagutos ni Helmepo na itapon sa labas ang kawawang bata. Itinapon sa labas ang bata ngunit iniligtas ito ni Luffy. Pag alis na mga marine ay kinausap ni Luffy ang pirate hunter na si Zoro. Kaya nalaman niyang isa pala itong pagsubok para sa pirate hunter. Bago umalis si Luffy ay pinakuha ni Zoro ang rice ball sa sahig na kahit puno na ng buhangin ay kinain niya pa rin. Tatlong linggo ang nakalipas ay pumasok ang alaga ni Helmepo sa resto kaya kinalaban ito ng batang babae tapos iniligtas pala siya ni Zoro mula sa alaga ng spoiled brat. At kusang loob din daw na nagpahuli si Zoro upang hindi sila parusahan ng kanyang ina. Bumalik sa resto si Helmepo at nais kumain ng libre. Narinig din ni Luffy na balak nitong e-execute si Zoro kaya sinapok niya ito. Isusumbong daw ni Helmepo si Luffy sa tatay niya pero walang pakialam ang bida. Agad na nagpunta si Helmepo para magsumbong sa tatay. Samantala si Luffy ay nagpunta kay Zoro para sabihin ang balak ni Helmepo sa kanya. At sinabing wala na daw magagawa si Zoro dahil nagpasya na siyang isali ito sa kanyang crew. Kasalukuyang itinatayo ang estatwa ni Captain Morgan. Nang magtanong si Helmepo kung kailan siya nito igaganti. Pero sinapok nito ang sariling anak dahil isa lang daw itong kahihiyan sa lahi nila. Ipinagutos pa ni Captain Morgan na patayin ang batang babae ngunit nang ayaw gawin ng crew ay ito ang pinatay niya. Sa ibabae nagtataka si Luffy kung bakit walang nakikitang marine. Nagpasya siyang magpunta sa itaas ngunit dahil sa kanya ay naputol ang estatwa ni Captain Morgan. Kaya ipinagutos ng Captain na ipapatay si Luffy pero kinuha ni ito si Helm Epo bago tumakbo, samantala kinakalaga ni Kobe ang tali ni Zoro. Ngunit dumating ang mga marine kasama si Captain Morgan. Kinuha ni Luffy ang mga espada ni Zoro, nang makita sa bintana na nasa panganib sila Kobe. Kaya agad na tumalon si Luffy para harangan ang mga bala ng baril na bomb anda lang sa katawan nito. Ibinigay ni Luffy ang mga espada ni Zoro kaya napapayag niya na itong sumali sa kanyang crew. Ngunit habang tinatanggal ang tali ay sumugod na ang marine. Pero sa huling sandali ay nailigtas sila ni Zoro gamit ang tatlong espada. Tapos gamit ang mahabang paan ng bida ay winalis niya ang mga marine. Inatake niya si Captain Morgan ngunit ipinangsalag ang palakol. At napakalakas man ng marine captain ay talsik pa rin siya sa ating bida. Kaya pinagsasapok niya ito ngunit ginawang hostage ni Helm Epo si Kobe. Pero sinapok lang siya ni Luffy sa pagmumukha. Samantalang si Captain Morgan ay pinatay ni Zoro. Dahil sa nangyari ay nagdiwang ang mga marine dahil wala na ang malupit nilang captain. Kasalukuyang nagnanakaw si Nami nang makita niyang naunahan na pala siya ni Buggy sa mapa ng Grand Line. Dahil mga bayani ng lugar ay nab busog sila Luffy at Zoro. Dito ay ni Zoro na siya palang ang crew ni Luffy at meron lang silang maliit na bangka. At pag alis ng dalawa sakay ng kanilang bangka ay sumaludo ang mga marin dahil sa ginawa nilang kabutihan. Dahil dito ay mas napahanga si Kobe kay Luffy. Nakita ng mga tauhan ni Buggy ang bangka na sinasakyan ni Nami. Ngunit naloko sila ng babae kaya nakuha nito ang mas malaki nilang bangka. Tapos umulan pa ng malakas kaya lumubog ang tatlong engot. Nilipad ng hangin ang straw hat ni Luffy. Kaya naalala niya si Shanks na nagbigay nito sa kanya. Dumating ng mga bandido sa resto, at dahil naubusan sila ng alak ay pinahiya nito si Shanks sa mga miyembro, ngunit pag alis ng mga ito ay tinawanan lang nila ang nangyari, pero hindi maintindihan ni Luffy kung bakit sila natatawa kaya kinain niya ang prutas na nasa lamesa na isa palang devil fruit kaya naging goma ang katawan. Pagkatapos ay nagpunta si Luffy sa mga bandido dahil sa ginawa ng mga ito, nakita sila ng mayor kaya nagmakaawa ito na wag ng patulan ng bata, pero balak pa rin itong patayin si Luffy. Mabuti na lang ay dumating sila Shanks, na agad na tinutukan ng baril ng isang bandido, ngunit sa isang iglap ay napatay ito ng tauhan ni Shanks. Kaya sumugod ang mga bandido ngunit isang tauhan lang ni Shanks ang katapat ng mga ito, kaya gumamit ng screen ang natirang bandido para maitakas si Luffy. Nagpunta ito sa dagat sa kahinagi si Luffy para malunod. Subalit dumating ang halimaw na tinatawag na si King na agad na kinain ang bandido. Tapos kakainin din sana si Luffy ngunit nailigtas siya ni Shanks. At gamit ang hockey ay napaalis niya ang si King. Subalit naputol ang kaliwang braso nito sa pagliligtas kay Luffy. Bago umalis sila Shanks ay nangako si Luffy na magiging mas malakas siyang pirata, kaya ibinigay ni Shanks ang straw hat upang ibalik sa kanya ng bida kapag natupad na nito ang pangako. Nakakita sila ng isang ibon, kaya tumalon si Luffy para hulihin ito pero napakalaki pala kaya humingi ng tulong kay Zoro. Nakita ng tatlong tauhan ni Buggy ang kanilang bangka kaya kumapit ang mga ito. Tapos nagbalak silang kunin ang bangka kay Zoro, pero pinagsasapok kaya naging mga tagasaguan sila ng swordsman. Samantali Akala tumatakbo si Nami dahil kinuha niya ang mapa mula sa Buggy Pirates. Ipinag-utos ni Buggy na pasabugi ng malaking ibon kaya nahulog si Luffy. At sa ibaba ay muli silang nagkita ni Nami. Nagpanggap si Nami na boss niya si Luffy. Kaya si Luffy ang sinapok ng kalbo. Pero dahil lumipad ang straw hat ay sinapok niya rin ito sa mukha. Sa pinabagsak na ang dalawang kasama nito. Labis na ikinagalit ni Captain Buggy ang pagkawala ng mapa ng Grand Line kaya gumamit ito ng kapangyarihan at sinakal ang tauhan. Bilang pasasalamat kay Luffy ay pinakain siya ni Nami ng libre. At nang malaman ni Luffy na isa siyang navigator ay pinapasali niya ang dalaga sa kanyang pirate crew, ngunit giit ng dalaga na sasali siya sa isang kondisyon. Dinala niya si Luffy kay Buggy, at sinabing nag door na siya sa dati niyang boss at nakiusap na pasalihin sa Buggy Pirates. Pumayag naman si Buggy kaya ikinulong si Luffy, at nagkaroon ng malaking kasiyahan para sa bagong miyembro. Saka pinalabas ni Buggy ang special Buggy Ball na itinira sa mga kabahayan. Hindi akalain ni Nami na ganito mag-isip si Buggy. Ipinag-utos din ni Buggy kay Nami na tirahin si Luffy ng kanyang special buggy ball para patunayan na siya ay isa ng kakampi. Kaya naipit ang dalaga sa sitwasyon na kapag hindi siya sumunod ay siya ang papatayin. Pero ang tagal niya kaya kinuha ang hawak niyang posporo para sindihan ng kanan. Ngunit inatake ito ni Nami dahil ayaw niya daw gawin ang gawain ng mga pirata. Nakita ni Luffy na nasindihan ng kanan. Saka inatake ng mga pirata si Nami pero pinilit nitong iligtas ang bida gamit ang kanyang kamay. Umatake ang mga kalaban ngunit dumating si Zoro para iligtas siya. Kaya napilitan si Buggy na kalabanin ang dating pirate Hunt Ngunit sa isang atake ay naputol ni Zoro ang katawan ni Captain Buggy pero tumatawa pa rin ang mga tauhan nito. Sa kabiglang bumangon si Buggy at sinaksak si Zoro. Dahil may kapangyarihan din pala ito ng Devil Fruit kaya nagagawang mahati ang katawan. Nainis si Luffy kaya tinawag niyang laki ilong si Buggy na pinakaayaw pala nitong marinig. Kahit na sugatan ay nakipaglaban pa rin si Zoro. Saka naisipan ni Zoro na itutok ang kanan kay Buggy at ginamit sa kanila ang sariling sandata. Dahil sa nangyari ay nagkaroon ng pagkakataon si Zoro na itaakas ang kanyang captain. Dumating si Moji at inutusan ni Buggy na tapusin si Zoro. Nakarating sila sa tapat ng isang pet shop na may nagbabantay na aso ng inatngat ang mukha ng bida. Dumating si Nami dala ang susi, ngunit kinain ito ng aso kaya sinakal niya ito dahil hindi na siya makakaalis sa pulungan. Lumabas ang mayor ng bayan at tinulungan ito si Zoro. Saka sinabi ng doktor na nagbabantay pala ang asong si Chow Chow sa pet shop ng kanyang amo ngunit matagal na daw itong patay kaya siya na ang nagpapakain. Dumating si Moji at inutusan ng kanyang malaking leon na durugin si Luffy, kaya naka wala ang bida sa kulungan, pero napatalsik siya sa malayo. Nagtataka naman sila nami kung paano nakaligtas si Luffy sa nangyari. Sinubukan nilang kumuha ng pet food pero pinipigilan sila ni Chow Chow kahit na wala siyang laban. Kaya muling nagpunta sa kanila si Luffy at ginamit ang kanyang kakayahan para mapaikot at mabalibag ang malaking leon. Pagkatapos ay inumbag ng bida si Moji. Kaya naging kaibigan na ni Luffy ang asong si Chow Chow. Dahil sa nabalitaan ni Boggy na natalo si Moji ay muli niyang ginamit ang napakalakas na kanan. Kaya nagagalit ang mayor dahil wala siyang magawa, pati si Zoro ay nadamay sa pagsabog pero buhay pa naman ang swordsman. Saka tumakbo ang mayor para magiganti kay Buggy. At dahil nakapagpahinga ay ayos na ulit si Zoro. Nagpunta mag-isa ang mayor kay Buggy para pigilan ito ngunit agad siyang sinakal ng walang awang clown. Pero pinigilan siya ni Straw Hat Luffy. Sa kabila nito ay nais pa rin makipaglaban ng mayor kaya inuntog siya ni Luffy para makatulog. Sa kanya tinawag na laki ilong si Captain Buggy na ikinagulat ng mga ito. Kaya tinira siya ng kanan pero gamit ang balon ay pinabanda ito sa kanila kaya sila ang sumabog pero nakaligtas pala si Buggy dahil ginawa niyang shield ang mga tauhan dumating si Kabaji na sinipa si Moji papunta sa mga bida kaya nasipa ni Luffy at Plakda sa pader ang loko sumugod si Kabaji upang ipagtanggol ang kanyang captain pero pinigilan siya ni Zoro kahit na may sugat pa ito kaya naman ito ang inaatake ni Kabaji kaya nagawa niyang mabugbog si Zoro pero hindi pa rin tumutulong si Luffy dahil may tiwala siya sa kanyang crew muling bumangon si Zoro kaya gumamit si Kabaji ng mga trumpo pero pinaghihiwalang nito tumalon si Kabaji Baji kaya hahawakan sana ni Buggy si Zoro sa paangunit na huli ni Luffy ang kamay niya, kaya nakailag si Zoro. Samantala si Nami ay nagpunta sa mga kayamanan ni Buggy, ngunit nakita siya ng bantay kaya inakit niya ito at napabagsak ang manyok. Kaya nakita niya ang susi sa isang treasure chest at nakita ang mapa ng Grand Line. Sa huling pagkakataon ay nagtagisa ng kakayahan ng dalawang swordsman, subalit mas malakas ang teknik na gamit ni Zoro. Nagsimula ang laban nila Buggy at Luffy gamit ang kanya-kanyang kakayahan. Sumugod ang kamao ni Buggy ngunit napigilan ni Luffy. Pero dahil nahiwa ang Straw Hat ay labis na nagalit ang bida. Kaya ang Straw Hat na ang pinuntirya ni Buggy para lalong manginis. Sumugod ang bida at nagawang mabayagan ang clown. Dati palang magkasama sila Buggy at Shanks sa isang barko ngunit palagi silang nag-aaway. At pagsapit ng gabi ay napag-usapan nila ang tungkol sa Devil Fruit na napakamahal daw ng presyo. Kaya kinabukasan ay kinuha ito ni Buggy at saka kinain sa harap ng mga kasama. Pero itinago niya pala ang totoong Devil Fruit para ipagbili. Kaya lang ay Aksidente niya itong nakain ng dumating si Shanks kaya galit na galit ito. Tapos nahulog pa ang mapa kaya sinubukan niyang kunin pero dahil sa devil fruit ay hindi siya makalangoy. Mabuti na lang ay iniligtas siya ni Shanks, kaya saka sa kasalukuyan ay labis ang poot na nararamdaman ni Buggy kay Shanks, saka sumugod siya kay Nami nang makita ang mga kayamanan niya, ngunit natigilan siya dahil sinipa pala siya ni Luffy sa may itlog, kaya mas pinutol pa ni Buggy ang kanyang katawan para mahabol si Nami, pero naiwan ang kanyang paa kaya kung ano-ano ang ginawa dito ng bida na naramdaman naman ng clown. Tapos sasaksakin niya na sana si Nami ng sipaay ni Luffy sa pagmumukha subalit nagkalat din ang kayamanan. Muling bumangon si Buggy ngunit nang mag-transform ay nawawala ang kanyang katawan, dahil tinali pala ito ni Nami. At gamit ang goma-goma no buzuka ni Luffy ay napatalsik niya ang clown. Ngunit nalungkot siya nang makita ang straw hat. Dumating ang mga tao na nagtatanong kung anong nangyari. Kaya sinabi ni Luffy ang totoo na siya ang nagpatulog sa mayor, at sila ay mga pirata kaya nagalit sa kanila ang mga tao. Tawang-tawa si Zoro ngunit naiinis naman si Nami. Dahil dito ay hinabol sila ng mga tao. Pero pinigilan ni Chow Chow ang mga ito kaya nakatakas sila. Pagdating sa kanilang bangka ay nandun pala ang tatlong asungot na inagawa ni namin ng bangka, ngunit nang makita nila si Zoro ay natakot ang mga ito, nang magising ang mayor ay hinanap niya sila Luffy, kagad siyang tumakbo para puntahan ang mga ito, nadat na niyang nakalis na ang mga bida ngunit isinigaw niya ang pagpapasalamat sa mga nagligtas sa bayan, nalaman ni Nami na iniwan pala ni Luffy ang ibang kayamanan para daw makabawi ang mga tao sa mga nasira kaya nilunod niya ang bida, isang mapayapang umaga ay may tumatakbong binata na sinasabing may dumating daw na mga pirata, subalit hindi pala ito totoo kaya binato siya ng kaserola dahil lagi siyang loloko, sa kalumabas ang mga tao para habulin ang dakilang sinungaling. Hinanap siya ng mga tao ngunit nasa itaas pala ng puno, at sinabing ginagawa niya ito dahil sobrang boring ng kanilang baryo. Dumating ang kanyang mga crew na sina Pepper at Carrot pero nawawala si Onion. Nang marinig nila si Onion na sinasabing may dumating talagang mga pirata kaya natakot si Usopp pero pinigilan ng mga bata, ngunit nang malaman na dalawang maliit na bangkalang ito ay nagtapang tapangan siya, pagdaong ng mga bida ay pinagbabaril sila, sa kalumabas ang mga flag ng Usopp Pirate at nagsinungaling si Usopp na meron siyang 80 milyon na tauhan na pinaniwalaan ni Luffy kahit halatadong hindi totoo. Pero nalaman ito ni Nami kaya nagpapanik si Usopp. Sa nahulaan din ni Nami na may tatlo lang siyang crew kaya napatakbo ang mga bata. Pinagbantaan sila ni Usopp gamit ang tirador. Pero nakita niyang hindi natatakot ang mga pirata kaya hindi niya ito tinuloy. Ngunit natawa ang dalawa dahil ginaya lang daw nila ang sinabi ni Shanks. At alam pala ni Luffy na anak si Usopp ng isa sa mga crew ni Shanks kaya nahulog si Usopp sa pagkabigla. Sama-sama silang kumain sa si isang resto ng maalala ni Luffy ang tatay ni Usopp na si Yasop na magaling din na sniper. Nagtanong si nami kung may kilala siyang gumagawa ng barko, pero dahil maliit ang baryo ay mahirap daw ito. Ngunit nang mabanggit ni Zoro ang isang mansyon na nakita niya ay naging defensive si Yusop at agad na umalis. Sa mansyon ay may mga bantay at sa loob ay nandoon si Lady Kaya kasama ng kanyang butler na si Klahador na pinagbabawalan siyang makausap si Usopp. Ngunit may lihim na daanan si Usopp sa bakod para makausap niya si Lady Kaya at makipagkwentuhan ng mga gawa-gawa niyang kwento. Samantala ang tatlong crew ni Yusuf ay nagpunta kila Luffy para ipagtanggol ang kapten nila. Ngunit nang makita ang tiyan ni Luffy ay inisip ng mga ito na kinain nila si Yusuf. Dinala sila ng mga bata sa mansyon dahil malamang ay nandito ang kapten nila. Pero dahil may mga bantay ay sabakod sila dumaan gamit ang kakayahan ni Luffy. Tapos nahulog sila kung nasaan si Yusuf. Ngunit dumating si Klahador dahil narinig ang ingay. Pinapalis silang lahat ng butler. Tapos minaliit niya ng husto si Yusuf pati ang tatay nitong pirata. Kaya hindi na nakatiis si Yusuf at si sinapok niya sa mukha ang butler. Dahil sa nangyari ay labis na nalungkot si Lady Kaya. Ngunit giit ng butler na ginagawa niya lang ito para sa dalaga. Dahil utang na loob niya ang buhay sa tatay ni Kaya dahil sa pagkupkup sa kanya nito. Samantala isang lalaki ang naglalakad ng patalikod sa gubat. Dumating si Onion at itinuro niya ang lalaki na idol si Michael Jackson na isa rin palang hypnotist. Kaya sinubukan niyang patulugin ang mga bata pero pati siya ay nakatulog. Nais mapag-isa ni Yusuf pero ginugulo siya ni Luffy. Nakita nila sa ibaba ng bangin si Clahador na kausap sap si Django the Hypnotist. Dahil plano pala nilang patayin si Lady Kaya para makuha ang mga kayamanan nito. Pero balak nilang palabasin na isa itong aksidente para hindi magtaka ang mga tao. Dati palang pirata si Plahador at ang pangalan niya ay Captain Kuro. Pero ginawa niya ang lahat para isipin ng gobyerno na patay na siya. Labis na nabahala si Yusap sa narinig pero wala lang kay Luffy kaya pinaliwanag ni Yusap na masamang tao si Kuro. Mabaliw-baliw na si Yusap pero nagpakita pa si Luffy. Tinanong ni Kuro kung narinig nila ang plano pero tumanggi si Yusup, ngunit ni Luffy na narinig daw nila lahat, kaya ginamit ni Django ang kakayahan para mapatulog ang dalawa pero nakapagtago si Usopp, ngunit nakatulog si Luffy kaya nahulog sa bangin at inakala nilang patay na, giit naman ni Kuro na pwede nilang pabayaan si Usopp dahil walang maniniwala dito dahil kilala siyang sinungaling sa baryo, dumating si Usopp na tumatakbo ngunit hindi sila pinansin, Saka pinamalita ni Usopp sa mga tao na plano silang salakay ng mga pirata, pero wala nang naniniwala sa kanya, sa halip ay nais pa siyang banatan ng mga ito, dumating ang salamin na ipinagawa ni Lady Kaya para ipangregalo sa kanyang butler. Nagpunta ang tatlong bata kasama sila Zoro sa bangin, nang makita nila si Luffy sa ilalim pero natutulog lang pala ito kaya sinundot ni Zoro para magising. Nagpunta si Yusuf kay Lady Kaya para balhan ito sa mga plano ni Klahador. Pero hindi naniwala ang dalaga sa kanya. Samantala nalaman ng mga kasama kay Luffy ang nalaman niyang plano nila Captain Kuro. Nais itakas ni Yusuf si Lady Kaya. Pero dumating ang mga guard kaya pinagtitira ng tirador. Ngunit ayaw sa kanyang sumama ng dalaga. Kaya nabaril si Yusuf ng isang katulong. Saka dumating ang mga tao para hulihin ang dakilang sinungaling. Kaharap ni Kuro ang dati niyang mga tauhan para ipaliwanag ang planong pagpatay kay Lady Kaya. Nakita ni Yusuf ang mga kaibigan. Kaya nagtakas siyang buhay pa si Luffy. Ngunit sinabi ni Yusuf na sinabi niya lang na isang pirata si Klahador para gumanti. Kaya itinakwil siya ng tatlong bata. Nilapatan ng first aid ang sugat ni Yusuf. Alam nila Luffy na totoo ang masamang plano ni Captain Kuro. Kaya ipagtatanggol na lang daw mag-isa ni Yusuf ang baryo nila laban sa mga pirata. Ngunit dahil siyang tulungan ng tatlo sa kanyang gagawin dahil halatang natatakot si Yusuf dahil sanginig ng mga tuhod. Bumalik si Clahador sa mansyon, at kinuha ang regalo sa kanya ni Lady Kaya na isang salamin. Ngunit sinira niya lang ito na ikinagulat ng kasama, saka pinakita ang tunay na kulay at tuluyang pinaslang ang lalaki. Nagtungo siya sa silid ni Lady Kaya, para siguruhing madadat na nito ng mga tauhan niya para patayin. Samantala naghahanda na sila Django para sa agudi ng bayan at isagawa ang misyon na patayin si Lady Kaya. Nagtapo naman ng ang apat sa daraanan ng mga pirata para hindi sila makapasok sa baryo. Dumating sa pampang sila Django nang makita ang bangka ni Luffy. Habang sila Luffy ay naghihintay sa wala dahil narinig ni Nami na sa kabila pala dumaan ang mga pirata, nabahala naman si Nami dahil nasa bangka ang mga kayamanan niya. Samantala si Luffy ay nagmamadaling nagpunta sa hilaga ng isla kaya sumunod si Yusuf. Subalit nadulas si Nami sa nilagay nilang langis ngunit nakahawak siya kay Zoro. Kaya si Zoro ang ginamit niya para makatakas. Kasalukuyang sumusugod na ang mga pirata, pero dumating si Yusuf at pinagtitira sila ng tirador niya. Ngunit nagtataka siya dahil wala pa doon si Luffy, dahil hindi pala nito alam kung saan ang hilaga. Natagpuan din ng mga pirata ang kayamanan sa bangka nila Luffy. Kaya sinabi ni Yusuf na bayad niya daw ito sa mga pirata para umalis. Hindi pa rin nasiyahan ng mga pirata kaya ginamit ni Django ang pang-hypnotize. Ngunit dumating si Nami at sinapok siya kaya hindi gumana ang kakayahan ni Django. Pagkatapos ay nag-away sila dahil pinabayaan daw ni Yusuf ang kayamanan ni Nami. Nainip ang mga pirata kaya sumugod na sila. Kaya nagtapo ng mga spike ang dalawa sa daanan. Samantala si Zoro ay hindi makaalis, mabuti ay naisipan niyang gamitin ng espada, sumakit ang mga paan ng mga pirata dahil sa spikes, pero may nahulog din palang mga spikes sa likod nila kaya tinamaan ng maso si Yusop. Sinubukang bukang lumaban ni Nami ngunit malalakas ang mga pirata, tapos pinagmadali na sila ni Django na isagawa ang plano kaya naisip ni Yusop na katapusan na ng mga kaibigan niya, ngunit biglang tumalsik ang mga pirata papabalik dahil dumating pala sila Zoro at Luffy. Samantala si Captain Kuro ay naiinip na kakahintay sa mga tauhan niya kaya nagpunta siya kila Django upang parusahan. At nakita naman siya ni Onyo Ginamit ni Django ang pang-hypnotize sa mga tauhan upang isipin nilang malalakas sila, at umubra nga dahil sa isang suntok ng isang pirata ay nawasak ang bangin. Sumugod ang mga ito sa mga bida, ngunit pati pala si Luffy ay na-hypnotize din ni Django. Dahil dito ay naging mas malakas si Luffy kaya nakagamit ng goma goma no gatling na siyang tumalo sa marami sa mga ito. Saka nagtakbuhan ng mga natira, ngunit ang pakay pala ni Luffy ay ang barko nila, na sa sobrang lakas ay nagawang makuha ang logo ng kanilang barko na ay pampapalo sana sa kanila kaya ginamit ni Django ang pang hypnotize para tumigil si Luffy. Kaya nakatulog ito ngunit nadaganan sila. Dahil sa nalaman ni Onion ay nagpunta ang tatlong bata sa mansyon para mag-imbestiga. Samantala nakita ni Lady Kaya si Mary na nakabulagta. Ngunit buhay pa pala ito. Kaya sinabi niya sa dalaga na totoo ang sinasabi ni Yusop tungkol kay Clahador, Hindi pa rin makapasok ang mga bata nang makita nilang lumabas si Lady Kaya. Tinawag ni Django ang huling alas nilang magkapatid na sina Sham at Butchie. Pero natatakot daw ang dalawa kay Zoro. Ngunit sumugod pa rin si Sham subalit pag nakapanggap lang pala na natatakot siya, kaya nakuha niya ang dalawang espada ni Zoro. Tinapon niya ang dalawang espada kaya nagalit si Zoro at sumugod. Ngunit isang ilusyon lang ang tinamaan niya kaya nagawa siyang malikuran ni Sham. Saka sumugod si Butchie para wasakin ang ulo ni Zoro ngunit nakatakas ang swordsman. Muling sumugod at umatake ang magkapatid na pusa. Kaya sinubukan ni Yusuf na tumulong pero hinaranggan ni Zoro ang bala niya. Kaya nahiwan ng dalawa si Zoro. Napagtanto nila Yusuf at nami na ayaw silang patulungin ni Zoro dahil sila ang aatakihin ng mga pusa kaya tumalon si Nami para kunin ang espada ni Zoro. Pero pinigilan siya ni Django gamit ang patalim nito. Subalit kinabahan ng mga pirata nang makita si Captain Kuro dahil hindi nila naisagawa ang misyon. Dahil sa masasakit na salita na sinabi ni Kuro ay sinugod siya ng magkapatid na pusa. Ngunit ginamit ni Kuro ang teknik kaya nakatakas ito sa kanila. Napunta pala siya sa likod ng mga ito kaya natakot ang dalawa na nawala ulit sa kanilang paningin. Hanggang sa mahuli silang dalawa ng dati nilang Captain. Saka sinabi ni Kuro na kung hindi nila mapapatay sila Zoro, Zoro sa limang minuto ay uubusin silang lahat ng dati nilang captain. Kaya nagmamadaling sumugod ang magkapatid kay Zoro. Ngunit tagumpay namang naihagis ni Nami ang espada ng swordsman, kaya nagamit niya na ang three sword style sa dalawa na ikinatalo ng mga ito. Nagmakaawa si Butchi na gamitin sa kanya ang hypnotize ni Django para lumakas siya, at nang ginawa ito ng kanyang captain ay nagkaroon siya ng pambihirang lakas. Tumakbo naman si Nami kay Luffy para gisingin ito, ngunit binato siya ni Django ng bilog na pataling. Mabuti ay nagising si Luffy kaya nakaligtas si Nami at nak kagat ni Luffy ang pataling. Habang naglalakad si Luffy ay natatakot sa kanya ang mga pirata. Nagpunta si Lady Kaya sa lugar, kaya iniligtas siya ni Usopp mula kay Kuro. At dahil alam na ni Kaya ang katotohanan ay tinutukan niya ng baril ang dati niyang butler. Subalit pinaalala ni Kuro ang mga masayang alaala nila ng dalaga. Kaya pinabayaan ni Lady Kaya na kunin nito ang baril, pero uma lang pala si Kuro. Pinagbabaril ni Yusuf si Kuro pero napakabilis nitong kumilos kaya nahuli nito si Yusuf. Ngunit biglang dumating ang kamao ni Luffy na tumama sa mukha ni Kuro kaya bagsak ito. Saka sumugod ang mga crew ni Yusuf na pinagpapalo ang mukha ni Kuro. Subalit bumangon si Kuro kaya kinabahan ng mga bata. Tinadyakan nito si Yusuf. Usopp. Sa kasumugod naman si Butchie kay Zoro at nagawa nitong mapayanig ang buong paligid sa sobrang lakas. Makapalang alikabok sa kasumugod si Butchie sa likod ni Zoro kaya na-corner siya nito sa pader. Samantala inutos ni Yusop sa tatlong bata na tumakbo at protektahan si Lady Kaya. Kaya inutusan ni Kuro si Django na habulin ang mga ito. Patuloy ang labanan ng lakas nila Zoro at Butchie. Ngunit nagawa siyang masipan ni Zoro sa kaagad na ginamit ang free sword style na siyang tumapos kay Butchie. Gamit ang natitirang lakas ay pinipilit ni Yusop na magpunta kay Lady Kaya para pigilan si Django. Subalit napatuwad dahil hindi na kinaya ng kanyang katawan. Pinagtawanan siya ng mga pirata, kaya binato sila ni Luffy ng malaking bato. Kinuha ni Zoro si Usopp dahil kabisado nito ang gubat. Saka inatake ni Luffy si Kuro para makatakas sila. Kinapita ni Luffy si Kuro sa balikat, subalit nasa pok lang siya nito. At patuloy silang naglaban hanggang sa makapatong si Kuro sa kanyang kamay. Saka ito sumugod at sinipa siya ng napakalakas. Muling sumugod si Kuro kaya pinangharang ni Luffy ang malaking bato. Dahil dito ay naputol ni Luffy ang mga kutsilyo ni Kuro, at saka ipinanghampas ang bato sa kalaban. Sinusubukang tumakas ng apat mula kay Django, kaya pinuputo ni Django ang mga puno para mahuli sila. Napapagod na si Lady Kaya, at malapit na sa kanila si Django kaya nagpapaiwan na siya sa mga bata. Pero inihanda ng mga ito ang mga sandata para ipagtanggol si Lady Kaya. Nagchichir dating mga tauhan ni Kuro sa kanya, pero pinatigil niya ang mga ito dahil papatayin niya daw ang lahat ng nakakakilala sa kanya. Muling ginamit ni Kuro ang kanyang teknik, ngunit pinaikot ni Luffy ang ang kanyang kamay kaya tinamaan pa rin ito. Kaya napilitan si Kuro na gamitin ang pinakamalakas niyang teknik kaya natakot ang mga pirata dahil pati sila ay mamamatay dahil dito. Dahil sa teknik ay hindi na nila makita si Kuro. At dahil din dito ay isa-isang namamatay ang mga pirata. At napipinsala ang lahat ng mga nasa paligid pati na rin si Luffy. Ngunit nagawa niyang mahuli at mabalibag si Kuro. Muling bumangon si Kuro kaya sinugod ni Luffy pero nawala na naman ito. Naglabas ng puting bandila ang mga bata dahil sa suko na daw sila. Pero pinatid siya ng mga ito sa kanilagyan ng paminta sa mukha, at pinalo ng kawali ang itlog sabay takbo ang mga bata kaya galit na galit si Django. Sunod ay hinulag nila ang malaking troso kaya naipit ang paan ng matanda. Subalit sa muli nilang pagsugod ay nakailag si Django, sa isa isang binalibag sa puno ang tatlong makukulit na bata. Nagpakita si Lady Kaya para tumigil na si Django. Ngunit nakuha ng dalaga ang patalim at nagtangkang tatapusin ang buhay bago pa siya makapagsulat ng kontrata. Kaya pumayag si Django na pakawalan ng mga bata, at nagsulat si Lady Kaya na pumapayag siyang ipamana kay Kuro ang lahat ng kayamanan. Ngunit pagtapos nito ay tatapusin na siya ni Django. Mabuti ay dumating na sila nila Zoro. Muling ginamit ni Kuro ang kakayahan ngunit nagawa pa rin ni Luffy na makapitan siya sa katawan. Samantala tinusok ng tatlong bata sa puwet si Django kaya sinipa niya ang mga ito. Sa ni Zoro ang sanga para magkaroon ng clear shot si Usopp. Naisipan ni Luffy na pahabain ang leeg niya, saka inuntog ng napakalakas ang pagmumukha ni Kuro. At kasabay nito ang pagtira ni Usopp sa pagmumukha ni Django. Inihagis ni Luffy siguro sa mga pirata at dahil sa takot ay nagtakbuhan ng mga ito pabalik sa barko Pagkatapos ay nakatulog na si Luffy kay Nami. Dahil sa nangyari ay nagpa siya si Usopp na maging isang ganap na pirata, ngunit nalulungkot ang mga bata na aalis na siya. Kaya umiiyak silang nangako sa isa't isa na magpapatuloy sa kanya-kanyang mga pangarap. Dahil sa mga naitulong nila Luffy ay binigyan sila ni Lady Kaya ng isang barko na may pangalang Going Merry. Nang dumating si Usopp na gumugulong dahil ang dami niyang dalang mga gamit, masayang nagpaalam si Usopp kila Luffy dahil maghahanap din daw siya ng sariling mga crew. Pero pinapapasok na siya nila Zoro at Luffy sa loob ng barko, kaya sayang naging sniper ng Straw Hat Pirates. Pinapanood ng mga bata ang barko habang naglalayag papalayo, at alam naman ni Mary na ayaw talagang paalisin ni Lady Kaya si Yusuf pero pinigilan niya ang sarili. Samantala sa barko ay nagkaroon ng kasiyahan para sa bagong crew. Kinabukasan ay gumawa si Luffy ng kanilang marka pero parang drawing ng bata. Kaya si Yusuf na daw ang gagawa ng bago nilang marka, pero sarili niyang flag ang ginawa kaya nasa po. Kaya nagdrawing siya ng logo ng straw hat na labis nilang nagustuhan. Saka nagdrawing din siya sa layag kaya naging ganap na silang mga pirata. Nakita nila sa malayo ang treasure Island na sikat sa mga pirata dahil sa mga kababalaghan dito at sa kabila ng bagyo ay nagpunta pa rin sila sa nasabing isla. Naglakad sila sa nakakatakot nitong kagubatan para maghanap ng kayamanan. Pero inaantok lang dito si Zoro kaya natulog siya. Nakita nila ang mga kakaibang hayop na nasa gubat at napansin na napakaraming mata sa paligid. Sa kamay narinig silang boses na pinapali sila sa isla at lumapit ang lahat ng mga kakaibang hayop na sinabi ng boses na dati daw mga tao na pinarusahan niya dahil sa paghahanap ng kayamanan sa isla. Kinagat si Luffy ng isang pig lion kaya nalaman na isa siyang rubber man. Tinira sa kanila ang mga sibat ngunit wala naman tumama, pero nataman si Luffy sa ulo ng bato. sa kanalaman na nasa likod ang isang nilalang na biglang binaril si Luffy, pero nang hindi umubra ay tumakbo ito kaya hinabol ni Luffy. At nakita nilang isa pala itong matanda na nasa loob ng treasure chest. Sinubukan pa nitong tumakas pero nahawakan ni Luffy, kaya aksidente silang nahulog sa bangin. Pero nagawa naman ni Luffy na mailigtas si Gaimon pero tumalsik naman pa taas. Kwento ni Gaimon na, na nasa loob daw siya ng kahon at magisa sa isla sa loob ng dalawampung taon. Nagising si Zoro at kinuha ang kape ni Yusup, at sa kanya palang napansin ng matanda. Sinubukan nilang tanggalin ang matanda sa kahon. Pero nasasaktan lang ito dahil sa tagal niyang nasa kahon ay humulma na ang katawan niya dito. Ikenwento ni Gaimo na dati din siyang isang pirata. Ngunit wala silang nakitang kayamanan sa isla kaya umalis na sila. Pero umakyat pa siya sa bangin at nakitang may mga baol sa itaas ngunit nahulog naman siya at pumasok ang katawan sa isang baol na nasa baba. Tapos naiwan pa siya ng bar ko nila, at kaya niya daw tinatakot ang mga pirata ay para maprotektahan ang kayamanan. Nais siyang tulungan ng mga bida sa pagkuha nito, kaya sakay ng mga hayop ay nagpunta sila sa nasabing bangin. At gamit ang kakayahan ni Luffy ay nakakyat siya sa itaas. Excited na si Gaimon sa kayamanan. Subalit ayaw daw dalhin ni Luffy sa ibaba, kaya hindi ito maintindihan ng mga kasama. Subalit naintindihan ni Gaimon na wala din mga laman ang mga baul na binantayan niya ng dalawampung taon. Kaya niyaya ni Luffy ang kawawang matanda na sumama sa kanilang paglalakbay. Ngunit nang Napalis na sila ay hindi ito sumama dahil nais daw niyang protektahan ang mga hayop sa isla, kaya masaya silang nagpaalam sa bago nilang naging kaibigan sa Treasure Island. Nag-enjoy ka ba? Salamat po sa panunood at pakiabangan po ng susunod na part sa kamag-like and subscribe ka na rin Lodi para sa mas marami pang mga recap.